J-Vibes Remix. Labis na nainin na kaya mo sa bawat saglit. Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Tunod ka ng baby, Papa R, mega love shoutout naman po dyan kay Papa R. Sino si Papa R? Si... Nagmutang ko. Tamsakdan Idol. Mega love shoutout naman dyan kay Papa R. Lo. Kalimutan ko si Papa R. Si ano ba to? Yung dati mong pangalan. Sir Ariel Colares, mega love shoutout din po dyan sa iyo, sir. Welcome sa aking live streaming. Nakalimutan ko si Papa R. sa mga luha ng Bakit pinalitan mo, sir? kalagi. Di mapigilang mag-isip, kabakas mahulog ang loob mo sa iba. Sir Ariel, mega shoutout naman po dyan sa iyo. Thank you for that sweet thumbs up, guys. Thank you naman po dyan sa inyo. Isang oras na kwentuhan lang tayo, guys. Kasi pupunta ako sa namayapang kumpari ko. And biyanan ng kapatid ko. Ayun. Mahirap ang mag-isa. Lloyd Jane Bisario, bago rin po natin na kaibigan na kapapasok lang. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lloyd Jane Bisario na naka-BG sa ate. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Lloyd Jane. And welcome din po sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, guys? Pumapawi sa mga luha, naglalag. Salamat, host. Ayun. Thank you for keeping me in your background, guys. Baka may mga katanungan kayo, guys. Inquiries, ayan, comments, ayan. Pwede kayong magtanong. The time is 5 minutes past the hour of 5 o'clock. Magandang hapon dyan sa inyong lahat, guys. Memetisay Bonasek, mega love shoutout naman po dyan kay Memetisay Bonasek. Tama ba? Bonasek. Nagbabalik din po natin na kaibigan. Hello din po dyan sa iyo, ma'am. And welcome po sa aking live streaming. Si Ate Bing's Cobb Channel. Mega love shoutout din po dyan kay Ate Bing's Cobb Channel. Nandito rin sa atin, guys. Highly recommended monetized channel also. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function. Mega shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Ate Bing's Cobb Channel. Welcome din po sa aking live streaming. Tusok. Sabi ni Ma'am Memetisay Bonasek. Papa R. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Ma'am Memetisay, mega shoutout naman dyan sa iyo, ma'am. Kumusta naman po tayo dyan? Ma'am Ate Beng, kacheck ko lang, ma'am, ng channel mo. Hindi pa pinapayagan na reapply. Thanks, host. Ayun. You're always welcome, guys. You're always welcome in my channel. Okay lang po, host. Ayun. I do hope, guys, na sa gitna ng pandemic na kinakaharap natin is okay ang lahat. Ayan. And I am hoping for to all. I am hoping na okay ang lahat. Ayun. Kanta naman po. Depende yan, ma'am. Oo nga. Asan ba si Pre? Pre, kumanta daw ako. Ay may makasama. Oo. Tinawag ko lang, ma'am, yung Thanks po, host. Ayun. Always welcome po, ma'am, Ate Bing's Cobb. Tama po ba, ma'am, yung ko? Yung pronunciation ko ng iyong pangalan, ma'am. Bonasek. And kay Ate Bing's Cobb Channel. Sir Ariel Colares, mega love shoutout naman dyan po sa'yo. Bonacek ba? Bonacek. Sir Ali Pogi, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Ali Pogi. Nagbabalik, Shob. Shob pala, Shob. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys, our foreign friend from Pakistan. Napakaganda, napakagaling napakagaling mag-Tagalog. Siyempre, kasama nila si Ma'am Joyce Francis, also known as si Ma'am Yaya Joyce. Ma'am Yaya Joyce or si Ma'am Joyce Francis, magandang hapon naman po dyan sa iyo. Thank you for that sweet thumbs up and welcome naman po sa aking live streaming. Para kang si Sir Borex. Sinong si Sir Borex? Time check tayo, guys. It's 7 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening. In the afternoon, Philippine Standard Time. And that time check has been brought to you by Nokia phone. Hello naman dyan sa mga taga Nokia. 3310. Board pala. Si Board Vlogger.
Dahon Si Jutes. Oo nga, taga Laguna. Mega love shoutout naman dyan kay Jutes. Baka hindi nyo pa guys kaibigan. Guys, kung gusto nyo magbaba ng inyong bahay, all you have to do is mag-type lang kayo ng ni, Ora, o kaya channel. O kung kaya naman, tawagin nyo lang guys si Nightboot. Ayan. Or mag-isang tuldok lang kayo sapat na. Hahanapin niya ni Nightboot ang inyong mga bahay. And Nightboot will going to search your channel and drop your link in my live streaming automatically. Ayan. Lloyd Jane Bisario, nagbababa rin ang kanyang bahay guys. If you are not yet connected with Ma'am Lloyd Jane Bisario, all you have to do is to click on that link na binababa ng mga respective channel and do connect po sa bawat isa. That is the key to a healthy channel ang tinatawag guys. Oo nga. LS ko. And guys, si Ma'am Memeti Saibona check. Ayan. Meron siyang 65 subscriber. Baka naman guys, dikitan ko nga ikaw mamaya-maya pagkatapos ng aking live streaming, ma'am. Dikitan kita ng marami kong pandikit. Kunin ko lang yung pangalan mo, ma'am. Madidikitan. Si Memetisay. gusto ka bang sabihin? Pati Bona check. Bona check. Sana'y huwag mo PK. Sir Ali Pogi, mega love shoutout naman dyan sa iyo. And thank you also for keeping me in your background, Sir Ali Pogi. Ngay sinabi mo na Dikitan kita ma'am para lumaki yung yung subscriber count mo. Ma'am Jody Prost, nandito rin sa atin. Ma'am Jody, hello naman dyan kay Ma'am Jody, ang napakabait natin na kaibigan. Nandito sa atin Ma'am Jody si Nandito sa atin si Ma'am si Ate Beng Shob. Ayan, Ate Beng Shob channel. Na nasa harang pa daw si Ma'am Jody Prost. Ito guys, dikitan nyo yan si Ma'am Jody Prost. Kung hindi nyo pa kaibigan, napaka yan guys, napaka generous natin na kaibigan yan. You know what I really mean guys when I say napaka generous. If you are a monetized channel, alam nyo na kung ano ibig kong sabihin. ako'y isang buwin na walang sasambahin. Di ko man ito ipakita, abot langit ang laing sa mga Mega love shoutout Ma'am Jody Prost. Sabi ni Auntie Bing Shop channel. Mega love shoutout po sa lahat. Ito guys, kaibigan ninyo yan guys. Si Ma'am Jody Prost all the way from Germany together with Ate Bing Shop channel. All the way from Germany. If you want guys viewers or if you want your analytics to have also viewers from other country, you can make friends with Ma'am Jody Prost, especially sa Germany. Ayan. And kay Ate Bing Shop channel, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa bawat isa. Papa R, mega love shoutout po dyan sa'yo. At kay Ma'am Lloyd Jane na naka-background sa atin. Thank you for keeping me in your background guys. And kung may mga katanungan kayo guys, inquiries or violent reaction, di ba? Pwede kayo guys magtanong. Violent reaction talaga. Lalabs Jody Prost, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Joyce Francis. Hindi ko pa pala nagagawa yung ni ma'am, yung tawag dito. Yung kanyang passport, yung ilalagay sa ID. Yung kay Ate Beng Shov, hindi pa pumapasok yung hindi pa ibinabalik yung dating yung pag-confirm ng identity. Ate Mon, mega love shoutout naman po dyan kay Ate Mon Vlog. Ay ma'am Ate Mon, na-miss kita. Oo nga, kaninang umaga. Ay, dinikitan ko na ma'am ha. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ate Mon Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, all the way from Kuwait. O diba? Napakayaman ito guys. Dikitan nyo na rin yan guys, si Ma'am Ate Mon Vlog. Isa sa mga mayayaman natin na kaibigan all the way from Kuwait. Ang Kuwait guys ang pinakamalakas na palitan sa buong mundo. Kaya kung gusto nyong kaibiganin yan si Ma'am Ate Mon at makibahagi sa kanyang kayamanang itinatago dikitan nyo mo. Ma'am Ate Mon Vlog, mega love shoutout naman po dyan sa inyo. And thank you also for joining my live streaming, Ma'am Ate Mon Vlog. Hello, lalabs Yaya Joyce. Sabi ni Ma'am Jody Prost, dito na, ilan ba dito ang talent manager? O, diba? Magkano daw, Ma'am? Ay,
love you. Musta Madam Atimon? Sabi ni Ma'am Memi Tisay Bonacek. Ayan. Ay, may mayaman. Nakakagulat. Nandito to si Ma'am Jody Cruz, nagugulat. I've been up and down. Huwag kayong ganun, Ma'am. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Ma'am Jody Prost. Ito guys, dikitan nyo yan guys, si Ma'am Jody Prost. Ibaba ko lang ang kanyang ang kanyang Baby, you make it link. Ayan. easy to love you, baby. Girl, I know you must be getting tired of the same old life. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, ibababa ni Stream Element ang kanyang bahay. All you have to do is to click on that link na binababa ni. Whenever you cross my mind, see I Ay, asa na ba yan? you got something that I can't deny. Baby, I've been up and down. This whole world I've been around. Something special in you I found. You lift me up when I am down. Asa na ba yan? Asa na ba yan? Asa na ito? Stream Element guys, ayan. Kung di nyo pa kaibigan yan, ibababa yan ni Stream Element. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am. Oy, ang dami ko ng utang sa iyo. Na-miss kita. Oo nga po, Ma'am. Uy, ang cute ni ang cute ni Porinoy. Oo nga, ang cute niya. Nakakaaliw. Parang alam niyo ba yung nakakagigil lang? Pero ang cute, ang pogi pa. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Ma'am Joyce Francis or si Ma'am Yaya Joyce. Magkano isang lyrics? Ay, nandito na yung manager ko guys. Yung mga gustong umawit ako, kumanta ako. Mag-usap na kayo ng aking manager. May manager. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am. Oy. Ma'am Atimon, Ma'am Yaya Joyce, Ma'am Judy Yahoo. Na-miss kita host. Ayan. Memi Tisay, okay lang ma'am. Sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Ito yan guys, si Pri. Pri, mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pri. Kumusta naman tayo dyan, Pri? Ang ganda, Pri. As in, super maganda. I'm guilty of it's loving you for all the things they say and try to. Yan guys, na ibinababa ni Stream Element. Kung di nyo pa kaibigan guys, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter na binababa ni Stream Element. Asa na ba yung si Stream Element? Ay, lumabas ka dyan, Stream Element. Ma'am Joanna Salundaga, nag-LS ka ba? Di ako nakadalaw, na busy now ko lang nahawakan CP ko. Hindi po yan guys, hindi yan nakapag-live stream si Pri. Hinahanap ko nga din. Si Ma'am Claridel, si Ma'am Atimon kanina, nakabidya ako ma'am sa'yo kanina. Yung aking computer sa loob ng aking kwarto, nakabidya lang yon. As in, nakita ko lang yung subscription. Keeping on my brand wine. System my bones of a matter flow. Ain't nothing like good old man. Ito guys, padikit naman ako guys. Binababa ni Stream Element yung nakapin sa taas. Bakit ang guwapa? Binababa ni Stream Element yung nakapin sa taas. Bakit ang guwapa ni Salundaga? O, diba? Host, pwede magtanong. Bakit daw ang guwapa ni Salundaga? Syempre, sir, nasa jeans niya na yon. Ang kagandahan. Alam niyo ba yung yung kasabihan na wala naman talagang pinanganak na pangit sa mundo. Sadyang mapanghusga lang ang tao. Oo nga. Ma'am Joan Cassis, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Joan Cassis. Love everyone. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan na nakadikitan ko doon kay Ma'am Joan Cruz Hub. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Joan Cassis. Highly recommended channel also yan guys. Nakadikitan ko yan kay Ma'am Joan Cruz Hub. Kanina lang guys. I know for sure that you are not yet connected with Ma'am Joan Cassis. Padikit naman ako guys. Dikitan nyo to guys. Si Ma'am Joan Cassis. Love everyone. Diba? Nasa kuko yun sir. Ali po. Nasa kuko daw. Tapos nasa lipstick. Maniwala ka. Dating dikit sa nakapin, nagtamsak lang ako. Ayan. Sabi ni Sir Ali Pogi. Ito guys, si Joan Cassis. Baka naman, Ma'am Joan Cassis, pwede pa type ako ma'am ng me. Ayan. Our new friend na nandito sa atin.
So I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Keep down in the air to me put the ganja. Babylon come and light it at a fire me a can. And happy birthday naman dyan sa nagsiselebrate ng kanilang mga birthday, especially sa aking kumparing si Michael. O, diba? Happy birthday naman dyan sa'yo, pre. Kumusta naman tayo dyan? Kumusta yung ating Cagayan dyan? Ma'am, ate mo, hindi ako naka-LSBC ako today, ma'am. Oo nga. May pinuntahan niya nakakaibang lugar. Si Pri. And 7 wonderful people in the house. Magandang hapon naman dyan sa inyo. It's 18 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Philippine Standard Time yan, guys. Kung di nyo pa kaibigan ng bawat isa, may makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Especially sa ating super chatter. Napaka-generous nating super chatter. And kung may mga katanungan kayo guys all about your YouTube channel and all about YouTube, ayan, pwede kayong magtanong guys. Free. May nagtatanong sa akin kung bakit daw ba nadidemonetize ang isang channel na wala pang pin. It is because guys, kung bakit tayo nadidemonetize na wala pang pin. Ay! Ma'am Judy! Ang yaman ng mga tao ngayon. Oy! Mega love shoutout naman po dyan kay Ate Bing Scob channel, sir. Oy, from Ate Bing Scob. Ma'am, thank you for that amazing super chat, ma'am. Oy! Ang dami naman ito, ma'am. Oy, hindi ko pa nga nagagawa. And isa pa, ma'am, hindi ako nagpapabayad. Ma'am, thank you for that amazing super chat, ma'am Ate Beng. Uy, alam nyo ba guys na sabi ko sa inyo na hindi naman talaga ako nagpapabayad. If anything if in case may naiambag man, may naitulong man ako, hindi naman po talaga ako nagpapabayad sa inyo. Not especially when it comes sa super chat. It's totally fine sa akin kung wala namang super chat ako guys. All I want is to help, ayan. Help everyone na nangangailangan naman talaga. But then I am thankful guys. I am thankful sa ating super chatter. Ma'am, thank you for that amazing super chat talaga, ma'am. Makakabawi din ako. Huwag ka mag-alala, ma'am. Babawi din ako. Guys, ibababa ko lang ang ating super chatter. Si Ate Bing Scob channel, Shove channel, ayan. And I am thankful guys to each and every one of you. Ayan. Ay, mali pala, copy and paste. So deep within, it's even good and deeper. Since I represent longing for my baby to love me more. What am I longing for? Babylon really secure. What am I longing for? My baby to love me more. What am I longing for? We have to get away. Me ask who's calling me from an unknown number. We no answer no unknown number. Nah, pick it up if it's a private call. Youngster no answer no private call. Who's Yan guys, binababa ni Stream Element ang ating super chatter. Baka naman guys, baka naman. Woods Wuan Sakalam. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ludes Wuan Sakalam. Na all dami palipad. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ludes. Ayun, Wuan Sakalam. Kaninang umaga guys, umakyat ako dito kay Sir Ludes Wuan Sakalam. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niyan guys. Kung di nyo pa nakikita ang kapugian niyan, oo nga, puntahan nyo yan guys, si Ludes Wuan Sakalam. And I am inviting each and every one of you guys to join me also in his live streaming every 9 o'clock in the morning. Ayun, mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Ludes Wuan Sakalam. Meron ka na po sir na moderator function and you can now start making friends also in my live streaming. Discarding Solo Ma'am 2. Mega love shoutout din po dyan kay Discarding Solo Ma'am
2, nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function para na pwede na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. And welcome po ma'am sa aking live streaming. Sir, tambay lang po kasi na time na cooking dinner para sa mga amo host. Sige lang po ma'am, sarapan mo yan ma'am. Oo, sarapan mo yung niluluto mo dyan. Ma'am, Ma'am Judy Cruz, thank you also for that amazing super chat. Especially kay Ate Bing Shop Channel. Alam ko naman sir, di naman yan bayad. Basta nahiya ako sa inyo. Ma'am, thank you for that amazing and wonderful super chat, ma'am. And sa mga naka-BG sa atin, guys, thank you for keeping us also in your background. Sana na you are all enjoying, guys, while you are in my live streaming. And I do hope that you make friends also in my live stream. Ma'am Joanne Cassis, eto guys, si Ma'am Joanne Cassis, padikit naman po ako dyan, guys, bago natin nakaibigan yan. Guys, binababa ni Stream Element ang ating super chatter. Baka naman si Ma'am Jody Prost and maya-maya lang guys, ibababa yan ni Nightbot si Ate Bing Shov Channel. Ito guys, si Ate Bing Shov Channel. Padikit naman ako guys, padikit ako dito. Yung especially sa mga monetized channel. And if you are non-monetized channel guys, you can make friends in our super chatter also. Ngayon pa lang mag-ano na kayo. Maghunting na kayo ng mga ano. You really know what I really mean guys. Ito guys, yung nakapin sa atin, padikit naman ako guys kay Ate Bing Shop Channel. Mabilis lang yan guys, 3 minutes. Thanks po sa pagpin. Always welcome po ma'am, always welcome. Bakit ba nadidemonetize tayo kapag wala pa tayong pin? Ito guys, yung ano ko, Bakikang, mega love shoutout naman po dyan kay Bakikang. Welcome sa aking live streaming. Yung topic ko guys kanina is may nagtatanong sa akin kung bakit tayo nadidemonetize kapag wala pa tayong pin. It is because ang PIN, kailangan nyo i-verify ang PIN nyo, yung valid ID ninyo, ay valid address ninyo. Ang PIN kasi guys, ang ibig sabihin is yung address ninyo, yung valid address ninyo. Kung bakit nadidemonetize sa tinatanggalan tayo ng advertisement, it is because kapag hindi na-verify ang PIN natin within 6 months, kailangan dapat within 4 months is na-verify na yan. Ngayon, bibigyan kayo ng another 2 months. So, within 6 months, kailangan nyong ma-verify yan. Kailangan nyong makuha yung PIN sa post office ninyo or kailangan maipadala yan sa inyo. Kapag hindi nyo pa guys hindi nyo pa nakukuha yon, at least do your part. Ganito guys ang gawin ninyo. Mag-resend kayo ng mag-resend ng PIN. Ayan. Doon kayo sa Google AdSense, i-resend nyo ng i-resend hanggang sa makaapat kayo. Kasi kapag nakaapat na kayong resend, may chance na kayong mag-manual PIN. Kahit hindi nyo na antayin yung PIN na ipinadala sa inyo doon sa post office ninyo, pwede nyong i-manual PIN yan. Kaya yung mga kamomonetize lang dyan guys na channel, makinig kayo, ganun ang gawin ninyo. I-verify nyo ng i-verify, mag-resend kayo ng mag-resend hanggang sa makaapat kayo. Kasi kung hindi man dumating ang inyong mga AdSense PIN, at least pwede kayong mag-manual PIN. Ganun po yun. Sana nakinig sa akin. Alam ko nakikinig yun eh. Ayaw lang dinaan lang sa inbox ko. Ate Bing Shop Channel Dana po. Sabi ni Sir Ali Pogi, luto lang ako pre ha. Pre, dikitan mo yan si Ate Bing Shop Channel. Oo nga, maniwala ka pre. Bago ka magluto dyan pre, dikitan mo muna yan. Kasi kadikit mo na si Ma'am Jody Prost. And meron pang isang katanungan dito sa akin guys. Kung ano ba ang dahilan kung bakit naglalagas daw ang ating watch hour and yung banana. Araw-araw ko to guys araw-araw kong binabaliwanag to kung bakit naglalagas tayo. Meron 4 na reason kung bakit tayo guys naglalagas ng WH at saka ng subscriber count natin. Ang unang-una is normal na yung kapag ayaw sa atin ng tao is i-unsubscribe naman talaga tayo. Normal yon, isa sa mga dahilan. In-unsubscribe tayo. Normal na yon guys. Ang pangalawa is yung tinatawag na mga spam subscriber. Ang ibig sabihin ng spam subscriber, yung mga nagmamadali magdikit. Yung mga hindi kompleto ang pagdidikit. Ayan. Sabi guys sa nung March 23, 2021, latest update ng YouTube,
YouTube community policy when it comes sa subscription, kailangan nyo daw tapusin at least kailangan yung tapusin at least ang video. Ayun, bago nyo i-like, mag-comment kayo. At least you can leave comments. Ayun, just for impression analytics, para merong impression analytics naman ang channel na sinusubscribe ninyo. And never forget na i-thumbs up ninyo, and pwede nyong ikalembang all. Ayan, ganun ang tamang pag-subscribe. And based sa community policy ni Lolo, guys, bawal na yung mga seconds video. Ibig sabihin, kung hindi na po pwede yung mga seconds video, ang ibig sabihin, guys, ng seconds video, halimbawa mga 40 seconds, 50 seconds, hindi na po yan part ng YouTube Partner Program, YPP eligibility. Ayan, hindi na part ng YouTube Partner Program eligibility na maka-earn kayo ng ganun kalaking mga revenue nyo. Hindi na pinapayagan yon. Kaya kung hindi na po pwede yung mga seconds video, doon tayo sa minute video. At least maglagay kayo, guys, sa inyong mga channel ng at least mga 1 minute na video, para kapag nakikipagdikitan kayo, mabilis lang matapos yung 1 minute. Ganun po yun. Ba? Wala na akong sasagutin, guys. And yung pangatlo yung pangatlong reason kung bakit tayo naglalagas is yung mga may mga violation na account na nag-violate sa community policy, tinatanggal din yan, guys. Oo nga. Especially kung nakakuha kayo ng mga strikes, tinatanggal po yan ang pagkakasubscribe sa atin at saka yung watch hour na pinanood sa atin. Yan, tinatanggal yan. And the last but not the least, ang pang-apat is yung mga deleted account, yung dinelete na, talagang nakabiolate na, may 3 strike na, ayan, or dinelete na kasi nakakommit ng serious offense sa community policy, tinatanggal po ang subscription count niyan ay subscriber count niyan, tsaka yung WH niyan sa atin. Yun ang 4 na reason kung bakit tayo naglalagas, guys. Walang iba. Huwag nyo akong rarasunan, guys, na nagkasalubong yung inyong pagdidikitan. It's not that. It's not true. Ano pa ba? Lloyd Jane Dan po, 2 short bid po, iniwan ko ng matinding tuldok. O, diba? Sana all nag-iiwan ng matinding tuldok. Sana may nakinig. Anyway, so much for that. Mega love shoutout naman po dyan sa 10 wonderful people in the house. And wag niyo po, guys, kakalimutan yung binababa ni Stream Element, yung ating mga super chatter and ang ating mga VIP member, guys, na mga nandito sa atin ngayon. Kaibiganin nyo na rin po yan, guys. All you have to do is to click on that link na binababa ni Nightbot at saka ni Stream Element para naman makipagkaibigan kayo. Yan, guys, ang susi ng magandang channel. Healthy channel na tinatawag, ika nga, ang makipagkaibigan. And kung may mga katanungan pa kayo dyan, guys, pwede nating sagutin yan. Happy birthday naman dyan sa celebrate ng kanyang birthday, si Sir Michael, na nakatune in sa atin ngayon. Bibigyan ko ba ikaw ng birthday song, sir? Gusto mo ba? Nahihiya magpabati no? Nahiya ka pa sa lagay na yan, sir. Happy birthday naman dyan sa iyo, sir. Sa mga nagse-celebrate yan ng birthday, para sa inyo to, guys. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends I knew. May good luck
pangalan? Dingian! Ano pa ba? Ano pa? Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. Pwede kayong magtanong. And thank you for keeping me in your background, guys. Sa 7 wonderful people in the house. Thank you naman dyan, guys, for keeping us in your background. It's 33 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon, Philippine Standard Time. Lagas is real. Kaya guys, kung halimbawa tama yung pagkakadikit nyo, yung dumikit sa inyo is yung mali-mali, yun talaga. Si Lolo Mukbang na naman. Kaya guys, tamang dikit. Ano ba ang tamang dikit? Ito ang tamang dikit, guys. I-type nyo ang dikit. Tama ba? Tama ba? Yung paalala ni Nightbot. Guys, don't forget to visit Orogon and finish the bids you play before you post a comment. Hit like button and hit that red button as well as the bell button. Ayan. Type lang kayo guys ng dikit. Ayan ang paalala guys. Paalalang kaibigan ni Nightbot. Sir, ano po bang mangyayari kapag nakipag watch to watch ako sa aking amiga, diba, sa GC namin? Simple lang mangyayari sa inyo, mawawala ang channel nyo. Bakikang, mega love shoutout naman po dyan kay Bakikang. Iba kasi host comment ng hindi ayon sa video. Kapag it's okay lang naman kapag hindi naaayon sa video, it's okay lang naman kasi ang comment guys is pumapasok yan sa impression rating nyo ng inyong analytics. Kasi it's much better kung aayon sa bidyong napanood, yun ang mas maganda. Pero okay lang naman as long as they leave comment, it's totally fine, wala namang problema yan. Ang problema is yung mali yung pagkakadikit po sa inyo, yung proseso. Ayan. And I am encouraging each and every one of you guys na tamang dikit. Huwag kayong nagmamadali. Yung iba nagdidikit sa akin guys sa live stream ko kasi more on live streaming ang aking channel. Yung iba nagdidikit sa aking live stream. Minsan guys hindi ko binabalikan kasi alam kong malalagas din naman. Pero yung iba binabalikan ko ng aking mga ninja, mga 5 ninja binabalik ko ang iba. Gumigiling na tilapia. Mega love shoutout naman po dyan sa aking baby loves na si Ma'am Victoria Kulubi all the way from Malaysia. Highly recommended monetized channel also. Si Ma'am Victoria Kulubi nagmamay-ari kay Gumigiling na tilapia. Maraming tilapia ang pag-aari yan guys. Si Bebe Labs, si Ma'am Victoria Kulubi who is in my live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. Ma'am Victoria Kulubi, magandang gabi naman po dyan sa iyo. Welcome back din sa aking live streaming. Kumusta naman yung tilapia sa pier? Si Ma'am Yaya Joyce na naka-background sa atin. Ma'am Yaya Joyce, di ba naka-live stream ngayon si Ma'am Jenny Kimba? Iniwan na naman ako noon. Meme Tisay Bonacek. Ito guys, si Ma'am Meme Tisay Bonacek. Baka naman, padikit naman ako guys kay Meme Tisay Bonacek. Maka 100 man lang. Matatapos ko na kay Papa R na video. Ayan. Padikit naman ako guys. Sige na, maluoy mo. Especially sa ating super chatter guys. Sige na. Ang sarap pa naman ng mga Dalawa lang Ma'am Meme Tisay Bonacek ang iyong video ma'am. Pwede na mag-LS kahit wala pang 1K ang subscriber. Pwede naman po mag-LS ma'am. Opo, pwede naman po mag-live stream. Gamit ang YouTube. Kapag ka sa PC ka ma'am pwede. Pero you will gonna use if you will gonna stream live sa direct sa yung cellphone is hindi ka papayagan. Pero if you will gonna use third party application, you can stream online. And if you will gonna use also yung tawag dito, if you will gonna use your phone in live streaming and then you will gonna use your browser,
yung internet browser sa yung cellphone. Parang tapos ilalagay mo sa desktop site. Ayan. Pwede ka makakapag-live stream ka using your phone. Pero napaka-hassle 'yan. DJ Jonas. Gyno Remix. Miles Arconada, mega love shoutout naman po dyan kay Miles Arconada. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan. Bibigyan ko rin po ng kanyang moderator function, Jacket Ikang ang tinatawag ng iba. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Miles Arconada. Ang bago natin guys na kaibigan nandito sa atin. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am. And welcome sa aking live streaming. I-type mo lang Ma'am yung me. Ayan, me o kaya Aura. O kaya channel. Ayan. Sa mga bago natin na kaibigan guys. O kung di naman kaya tawagin nyo lang si Nightboot. Or kung tinatamad kaya isang tuldok lang. Hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay guys. And ibababa niyan dito sa akin. Just like what I have did. Ayan. What I did pala. Sorry na agad. Bakikang na nakabidyo sa atin. Ito. Kung ako sa iyo mamemeti sa Ibona check, alam mo ba, gusto mong kwentuhan kita. Ako, 4 pa lang yung subscriber ko, nagla-live stream na ako. Tapos ang ginagawa ko is tinatambayan ko ng 5 kong ninja kasi way back when I was in Taiwan, I have a lot of computers in Taiwan na naka-open. Yun ang ginagamit kong pantambay. So I started also sa walang-wala. Ganon ang sikreto. Tapos, ang una kong pinagraduate noon is yung aking WH muna. Saka ko na problema yung aking subscriber count. Ayan. Ramon Pabilo na tamsak sa idol kong host na handsome sana all. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ramon Pabilona. Napakagaling nito guys kumanta. Kung di nyo pa napapakinggan ang kanyang boses guys. Ayan. Ang galing niyang kumanta. Sir Ramon Pabilona na aking idol sa kantahan. Thank you also for joining my live streaming, sir. Ramon Pabilona. Computer Lux, nandito na rin sa atin. Good evening po, sir host. Dan Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak, Computer Lux. Si Nonoy o kaya si Ma'am Simpulay Leonardo. Oy, kumusta naman si Ma'am Simpulay? It's been a long time. I've never heard anything from Ma'am Simpulay. Kumusta si Ma'am Simpulay? Si Ma'am Jody Prost na sa atin guys, na naka-background sa atin. And wag ninyo guys nakakalimutan dikitan ng ating super chatter, si Ate Bing Shove Channel at saka si Ma'am Jody Prost all the way from Germany. Ayan ka na naman, sir. Hindi ako magaling. May kaunting alam lang sa pagkanta. Magaling yan, guys. As in, maniwala kayo sa akin. Gusto nyo ba i-flex ko, guys, ang kanyang mga kanta? Miles Arconada, thank you for availing our VIP membership. Ayan. VIP perks. Mega love shoutout naman po diyan kay Ma'am Miles Arconada. Bigyan kita ma'am ng iyong ng VIP code. Ayan, ang ating VIP code. Just give me a couple of minutes, guys. Hanapin ko lang yung napakabilis lang nito. Miles Arconada. Wala, bakit unsearchable ma'am yung pangalan mo? Bakit unsearchable yung pangalan mo, Ma'am Miles? Pwede pa type ako ma'am ng me. Sige na, Miles Arconada, bigyan kita ng Kasi unsearchable, hindi ma-search. Nagpalit ka ba ma'am ng iyong pangalan? Eto, nakita ko na. How to make simple cup latte. Ma'am, 4 lang ang subscriber mo. Guys, baka pwedeng gawing 20. Sige na. Or meron kang ma'am. 4 lang yung subscriber nito.
Baka guys, pwedeng gawing 20. Sino mang didikit nito guys, kahit ninja account ninyo, bibigyan ko kayo ng 5WH. Kaya meron tayong 10 dito, 11 wonderful people in the house guys. Kung meron kayong napakaraming mga ninja nyo, sorry about that guys, nasasamid ako. Makikipag-trade ako sa inyo guys. Sino mang didikit dito kay Ma'am Miles Arconada, bibigyan ko ng 5WH bawat isa kasi wala akong piniplay ngayon. Besides sa aking mga VIP member. Baka naman guys. MA. Ma'am, ano bang favorite number mo, ma'am? Ma'am Miles. Kasi bibigay ko sa iyo yung acronym na MA for Miles Arconada. I know for sure na may nagmamay-ari ng MA. Baka meron kang favorite na number para every time na papasok ka dito sa aking live streaming, ma'am, magkiklik ka na lang ng iyong code, ibababa yan ni Nightbot automatic. Mamimigay ako guys, 5WH, makikipagsapalaran tayo, ayan. Sure host, idikit ko lahat yung akin. Sige po ma'am. Kaya hatiin ko na lang ma'am sa inyo ni Porinoy para parehas kayo may watch hour at parehas ma'am na napiplay yung inyong mga yung inyong mga harang. Paghatiin ko na lang ma'am. Sige ma'am. Hanggang 2 lang ako Sir Ora. Sige. Kukunin ko muna yung mga pangalan guys. Na mga ipi-play natin. And sa bawat didikit din guys sa ating super chatter, mamimigay din ako ng WH. Discarding solo ma'am, dan dikit na ako sa kanya host, sabi ni Discarding solo ma'am. Kunin ko lang ma'am yung pangalan mo, Discarding solo ma'am. Dan dikit. Mabigyan kita ng 5WH, ma'am. Labas ako, sir. Punta ako kay Madam Miles. Sige lang po, bakikang. Sabihan mo ako kung sino yung main channel mo, ha? At kung kanino natin ipi-play. 5WH, guys. Bawat ididikit nyo kay... kay... Ma'am... kanino ba to? Kay Ma'am Miles Arconada. Ano bang favorite number mo, Ma'am Miles? Baka naman meron kang favorite number dyan. Kaya MA1 na lang ma'am, bigyan kita MA1. Ito guys, ay bababa ko guys ang kanyang para hindi kayo mahirapan. Ito MA1. Kanyang para mabilis guys, MA1. Ma'am, MA1 ma'am, MA1. Pwede mo namang gamitin ma'am. Everyday ma'am, every time na papasok ka sa aking live streaming, you can simply use MA1 na code. Ayan guys, maiksi lang yan guys. How to make a simple cup latte. Sarap naman yan ma'am. Sarap naman yan. I love latte and cappuccino. Ako unang magsusubscribe kay ma'am. Ako yung pang-5. Jonel Sagayno. Baka guys, pwedeng gawing 20 or mahigit pa. Wala, ang ganda pa naman ni ma'am. Wag ninyo guys iniis na ba ang kagandahan ni ma'am. Oo nga, Miles Arconada, isa sa mga magagandang babaeng kabilang sa balat ng tinalupan. Sana all. Little Aura Dan host. Sige po ma'am, didikitan kita kay Little Aura ma'am. Sa akin po yan ma'am si Little Aura ko. Ayan. Sino mang didikit guys kay Ma'am Miles Arconada, mamimigay ako ng 5WH. At saka sa ating super chatter guys, Isapalaran nyo na guys, sayang naman yung makukuha nyo. Alam nyo ba, bibigyan ko kayo ng napakagandang reason kung bakit makikipagkaibigan kayo sa bawat isa. It is because uuwi kayo guys na nagkaroon na kayo ng kaibigan. Huwag kayong mag-alala, didikitan kayo niyan guys. Ma'am, if ever someone visited your channel, please do return the favor back also ma'am. They will gonna leave also comment in your comment section also. And sa mga guys, hindi lang kayo guys nagkaroon ng kaibigan, magkakaroon pa kayo ng watch hour. Monetized or non-monetized channel man kayo, magkakaroon kayo ng watch hour sa akin. Sayang naman ang pagkakataon guys na nakipagkaibigan na kayo, may watch hour pa kayong nakuha. Diba? Ganun lang kasimple. Discarding solo ma'am.
Miles Arconada, super chatter done. Sinong super chatter mo, ma'am? Bigyan ko rin ikaw, ma'am, ng ano? Arconada. Bigyan ko rin ikaw, ma'am, ng 5Ws. Pero hindi pa to, ma'am, mag 5 hours yung iyong channel. Bigyan na lang kita, ma'am, ng ano, ng unlimited full playlist. Hanggang sa makabawi ako ng 5WH. And bigyan ko kayo, guys, ng ano. Bigyan ko kayo ng tips sa mga ano, guys, sa mga bagong ano, guys, mag-live stream na kayo para mas madami kayong oras, mas marami kayong ano, kahit mag-silent live streaming kayo, music streaming, silent live streaming. And kung alam nyo ang StreamYard, guys, StreamYard, ayun, pwede nyo gamitin yan, 20 hours, magagamit nyo ang 20 hours ng StreamYard. Pwede kayong mag-silent live streaming nun. Sige. Jody Prost Dan, sabi ni Discarding Solo, ma'am. Harlem O, mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Uncle Patamsak Premier Maawa. Patamsak din ako, guys, Premier ni Harlem O. Baka naman, yung nakapin, guys, sa taas. Kailan ba to, Harlem? P1. Ilagay natin kay Nightboot. Unboxing my live video vlogging set from Shopee. Sana all. Magkano ba yon? Ano, Harlem? Nakita ko ang gondo. Gusto ko rin nun. She was kind of exciting, a little crazy, I should have known. She was still about to match November 3, 10 p.m. to walk her home. Situation got out of hand. I hope you understand. It can happen to anyone of us, anyone you think of, anyone you want, anyone you hurt to love. Hearts will break. Time made a stupid mistake. It can happen to anyone of us. T1, guys, T1. Padikit naman ako. Ay, patamsak. Patamsak po host ng premiere ko. Sige po, ma'am, kunin ko lang po. Ayan. Will break. Time made a stupid mistake. 1WH din, guys. 1WH. T1, Tito. Sino ba ba? Tito. Hanapin ko lang si Tito, ma'am. Ilagay kita kay Tito. Cooking glutinous rice cake. Diba? Ay, pinaganda mo pa, ma'am. Suman. November 4, 12 p.m. Ayan. Ay. November 12. Cut the mid-range, drop the bass. Ay, November, ano ba ito? November 4, 12 p.m. Ito, guys, T2. Ma'am, Tito po, ma'am. T1 and Tito, guys. Ano naman ako, guys? Tamsak. Premiere. T1 and Tito. And yung ating super chatter, guys, wag ninyong kakalimutan. Patamsak po host ng premiere ko. Ate Harlem, mega love shoutout ang pagbatis ng gagaling pa kay Computer Lux Miles Arconada, 2 times full pack done. Kunin ko muna kay Ramon Pabilon. DJ Jonel Sagayno Remix. Sir, 10 hours, sir. 10 hours. Ano, wala ka 10 hours. Dance na nakapin, sir. Ayan. Sige po, Ma'am Julie Prost. Sige po, ma'am. Ayan. Tapos sabihan niyo ako, guys, kung ilan yung inano nyo, ha? Kay Miles Arconada, guys. Tulungan natin na lumaki. Ayan. Yung mga ganito, guys, ang magandang tulungan.
Meron na siyang 7 subscriber guys, si Ma'am Miles Arconada. Meron na siyang 7 subscriber. Baka naman maka-20, at least maka-20. Tapos bukas maka-40 tayo. Ang ganda pa naman ni Ma'am. Meron na siyang 7 subscriber guys. Feel the moment, enjoy your day. Sana all. Ang damihan mo yung video mo, Ma'am. Ma'am Miles. Thank you, Nightboot. Barok. Mega love shoutout naman po dyan kay Barok. Nagbabalik natin guys na kaibigan si Sir Joel's Finest to. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Joel's Finest. Welcome naman sa aking live streaming. Siyempre, nandito rin sa atin guys. Oy, ang laki ng bahay. Lester Ambrog Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Lester Ambrog Vlog. Mga pupoging lalaki yan guys sa balat ng lupa. O, diba? Sa balat ng mga pinagbalatan. Kumusta naman tayo dyan, Sir? Namiss kita, Sir. O, diba? Namiss ko yung butterfly na buhok ni Sir. Ang haba pa naman. O, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Lester Ambrog Vlog. Kung di nyo pa guys nakikita ang kapugian yan, abay maglalaway kayo sa kapugian. At kung kapugian ang pag-uusapan, meron tayo guys ng mga nagagandahang babae na nandito sa atin. To host, kakain lang din. Oo nga, Sir. Nandun si Little Aura ko sa'yo. Nananahimik lang, naka-BG sa'yo. Kasi naka-live din ako kasi, Sir. Naka-BG yan sa'yo. Nagulat ako, nandito na si Sir. Siguro ka ako tapos na. Oo nga, nung tinignan ko si Little Aura, wala nang icon. Dikita nyo yan guys, marami kayong maiisda dyan kay Sir Lester Ambrog Vlog. Si Ma'am Adel, speaking of maiisda guys, eto, isdaan nyo yan guys, isdaan nyo yan. Si Sir Lester Ambrog Vlog, oo, malaking mga palaisdaan yan guys. Ano ba yung code mo sa akin, Sir? Alam ko meron kang code sa akin. Jonel Sagayno Remix. Less pala, less. Eto guys, less. Less, ayan. Barok dan Tito, antay na lang tita. Ayan. Si Barok ba? Si tawag dito? Sa'yo pa to, Nonoy? Akala ko si Sir Joel's Finest. Ayan guys, si Sir Lester Ambrog Vlog, highly recommended monetized channel. Napakalaking bahay niya. And wag ninyo guys kakalimutan yung ating super chatter. Sir Lester, baka gusto mong dikitan ng ating super chatter. Oo nga, you know what I really mean. Oo nga, yayamanin. As in big time. Binenta talaga. Yung ating super chatter, binenta eh. Yan sir, na binababa ni Stream Element, si Ma'am Jody Prost at saka si Ma'am Ate Bengs Shove Channel, o diba? Oo nga. Pwede na nga ako mag-end eh. Bayad na yung gabi ko eh. O diba? Binayaran na nila yung araw ko as in may overtime pa. Oo, kasama yung overtime na bayad ko. DJ Jonel Sagayno Remix. Dikitan nyo muna guys, dikitan nyo muna yung ating super chatter. And baka naman guys, pwede nyo akong tulungan pa kay Ma'am Miles Arconada, isa sa mga magagandang babae guys. Oo nga, maniwala kayo sa akin. Palaki natin guys yung kanyang meron na siyang 8 subscriber, baka naman pwedeng maging 20. Harlem, patulong na ako Harlem, sige na. Oo. Ang ganda niya Harlem as in. Sir Ali Pogi nandito pa rin sa atin guys. Thank you guys for keeping me in your background.
Ali Pogi bro, PK. Barok bigay salamat Sir Aura sa support kanina LS. Ayan. Barok. Bigay salamat Sir Aura sa support kanina LS. Iniwan mo ako Sir Oy. Oo, iniwan mo ako doon kanina. Sabi ko na wala kaninang umaga sa Sir Sir Joel's Finest. Ano ko sana umakyat kaso hindi ka naman pala naka-stream yard, sir. Ramon Pabilo na mega shoutout sa iyo, bro. Ayan, sabi ni Sir Ali Pogi. Ayan guys, si Ate Beng Shop Channel, StreamYard gamit kanina Sir Aura. Hindi naman StreamYard yun, ata sir. Uy pre, may mayaman pre. Kailangan makibalita ka pre. Oo nga, dikitan mo to pre. Uy pre, si Ate Beng Shop Channel. Oo. Kasi kadikitan mo na yan si Ma'am Jody Prost. Si Ma'am Joan Cassis. Ma'am Joan Cassis, I do hope that you enjoy Yard Stream gamit Barok. Ganun ba yun? Discarding Solo Ma'am. Ito pa guys, si Discarding Solo Ma'am. Kung di nyo pa kaibigan yan guys. Oo nga, ang galing nito ni Ma'am Discarding Solo Ma'am. Bakit Ma'am ang galing nito magbiko. Parang sarap. Hindi pa pala ako nagtamsak. Magtamsak muna ako. Tamsak. Jonas Salondaga, hello. Sabi ni Barok. Dikitan nyo rin to guys. Discarding Solo Ma'am. Ilan lang ba ang video mo ma'am? Bakit ba ang kukunti video nyo? Nagbigay time sandali sa mga alagang aso, di ba? Namili sa halagang 500. Diba? Ito, adobong sitaw. Meron siyang kilawing sigarilyas. Bakit namunga sa usbong ang kamyas ko? Oo nga. Wala bang umaawit dito, ma'am? Oo, kasi kung may kumakanta, i-flex natin yan. Bibingka, ang sarap ng bibingka. Kamote delight. Ay, na-miss ko tong kutsinta. Wala, ang daming pinagluluto si ma'am. Ay, nagutom tuloy ako. Baka guys, hindi nyo pa nakikita ang channel ni ma'am ni Ma'am Discarding Solo Ma'am. Puntahan nyo na rin po ito guys. Ang sarap ng mga niluluto niya. Nagutom tuloy ako. Ang bad mo ma'am, ang bad mo. Sir, kain po muna tayo. Sige lang po sir, Sir Joel's Finest. And yung mga hindi pa dyan guys kumakain, hindi pa naghahapunan, it's already 1 minute past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Cut the mid-range, drop the bass. Gutom tuloy ako. Ito nga may nakita akong preserved dugong sa beach resort. Ano ba tong preserved dugong, ma'am? Ano ba tong dugong? Guys, padikit naman ako guys. And yung ating premiere, wag na wag ninyo guys wag na wag ninyong kakalimutan. T1 and T2, patamsak naman ako guys, patamsak. Baka lang. Patamsak po ako. DJ Jonel sa T1 and T2 guys, T1 and T2. Baka lang. Sa ating mga
VIP member guys, wag na wag ninyo rin po yan. Napaka-legit and organic. Malay nyo sa inyo yan mag-member. Oo nga. Little bitty kitty, don't stop, kitty, baby, let me get it. That wild love, let it get wild, 'cause it's pretty nasty, yes it is. I'll make you lose your heart and your mind at the same time. Don't believe me, get it. I'm obsessed with that wild love for so, even though it's a catch-22. It's a gift and a curse for show, but baby, you know that you love it too, that's why. You want it, all over your body, it's loving, I'm giving. It's worth more than money, you want it, all over your body. I know that you want this wild, wild love. Baby Labs, anong ulam mo ba dyan? Ang ulam ko dito is pritong yung malaking isda, yung gano'n. Shh. Hindi ko alam yung pangalan ng isdang yan, ma'am. Cut the mid-range, drop the bass. Hindi ko alam yung pangalan ng isdang yan, ma'am. DJ Jonel Sagayno. Sumabay lang sabay ang sarap sa Ganda ng headphone mo, sir. Or magkaisa at magsama yellow people powers. Hindi, ito lang kasi ginamit ko kasi hindi masyado siyang kulob. Kasi yung malaki kong headset is talagang kulob siya. And made of made of wood. Ayan. Kaya hindi siya masyadong hindi siya And beside, ayoko nang may microphone kasi wala tong microphone kasing headset ko. Talagang headset lang siya. Nandikit sa nakapin host. Ayan, sabi ni Discarding Solo, ma'am. Harlem, maraming dumikit sa'yo. Baka naman. Uy guys, paano naman ako kay ma'am Discarding Solo, ma'am, padikit naman din ako. And syempre, wag na wag ninyo guys wag na wag ninyong kakalimutan ang ating super chatter. Pukik ni Tilap. Iba na naman yan, ma'am. Oy, Baby Labs. Gana nga, sir. Okay na, okay. DJ Jonel Sagayno. Kasi yung malaki kong headset kasi as in full HD kasi yan. Ang sakit sa tenga, ang sakit sa ulo. Kasi kapag may volume naman siya. Pero minsan kapag nabibigla kasi kulob na kulob kasi masyado. Sakit sa tenga. And Christmas countdown natin guys. Gusto nyo malaman ang Christmas countdown natin is ilan na lang ba? And New Year countdown natin. sa likod. Kung familiar ba sila sa pangalan? Christmas countdown natin. Ang New Year countdown is 1 month, 28 days, 5 hours, 54 minutes, 19 seconds. And Christmas countdown natin, 1 month more to go, 21 days, 5 hours and 51 minutes, 19 seconds more. Bago mag-Christmas. Bagong upload, Maluoy. Bagong upload daw guys. Oo, Maluoy. Pero walang sinisino. Patamsak naman ako guys, patamsak sa bagong upload. T1 and T2 guys, T1 and T2, baka naman. Yung nakapin guys, patamsak din po ako guys, bagong upload. Ano ba to pre? Ay, iblinag niya. Ito na chukibo sa pag ng kainan. Ay pre, iblinag. Sino next? Tapos na siguro ko. Ay, hindi pala yon. Akala ko yun yung blinag mo pre. Items arrive. Pwede kayo mag-message sa akong Facebook account. Oy, sana all. Anin ang gatas na sa loob. Parang pasanin na karolyo pabagahin. Paikot sabay sa hangin. Sirkulo layo sa oob. Lumalaya sa hangarin. Ang dating parang rahing. Ahumaring pagkita. Ganyan, mga pantulog ko dai Juna. Diba? Ganun daw yung mga pantulog pre. Saka ko na yun i-vlog. Ano ba to? Panoorin muna nga natin. Pero lahat ng window lang kaya surprise. Sige, 1, 2, Ay, ano yon? May kulay pula. Nakita ko. Ilagay mo sa likod. Ay, I'm back. Sabi ni Harlem. Oh, mega love shoutout naman dyan kay Harlem. Nagbabalik natin na kaibigan, guys. Oh, di ba? ilawan ang
Gandang Psyche. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Gandang Psyche. O, si Ma'am Psyche Carion to, guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Psyche Carion. Isa sa mga magaganda natin, guys, na kaibigan din. O, diba? Ma'am Psyche, hello naman po dyan sa'yo, Ma'am. Welcome sa aking live streaming, Ma'am Psyche Carion. Harang. Tinago ko nga, nakita mo talaga. Oy, pre, nahagip ng camera. Oy! Ano yung kulay pula, pre? Oo. Nahagip rin ng camera. Sorry na agad, oy. Parang nakita ko si Dwayne. Dwayne? O, nakita ko. Kamusta, Chad? Nakausap mo engineer mo, Chad? Hindi pa nga, Dwayne. Tumawag ako kanina. Katatawag ko nga kanina. Kasi wala akong hindi ko guys hindi ko hawak yung aking cellphone ngayon. Hindi ko hawak, pati yung number ko wala sa akin. Ayun, may humahawak na iba. Kinuha niya yung cellphone ko, kaya hindi ko hawak ngayon. Hindi ako nakakapag Facebook. Nakakapag Facebook lang ako dito sa aking computer. Hindi masyado akong nakaupo sa aking computer kasi nagmo-module nga sila bebe. Ayan. Harang is real. Mami, ano mo yan? Thank you naman dyan, ma'am, sa mga paharang mo dyan. Ayan, relaxing, beautiful, beautiful love song. Ano ba tong aking music, oy? Gusto ko ito, latest. Gingle, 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 gingle. Mix Club, gingle, May nahanap ako music noon dati. gingle, gingle. Mix Club. Tutuloy pa ba yun dyan? Yun nga din ang inaano ko eh. Sinabihan ko na ngayon na sabi ko, wag yung paasahin kako kami. Sinabihan ko yon. Gusto ko nga makausap kasi ayoko naman na pag-antayin ka Dwayne. Kasi ayokong nangangako na hindi naman pala matutuloy at ayaw naman pala nilang ituloy kasi sabi nila by December to January pa daw magbubukas ang Taiwan uli kasi yun naman daw ang bagong ng presidente ng Taiwan. Pero gusto ko nang makausap kasi sabi ko ang tagal na June ka pa nakakuha ng Vince Production. gusto ko magprangkahan na kako kasi ayoko rin na paasahin kako yung tao. Where we want to be, high above the moon, high above the moon. DJ Jonel. Ano pa? If your name guys wasn't called, simply press 100. Dana po host 6, dinikit ko kay Madam Miles Arconada. Sige ma'am, sige. Okay, naka 30, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Plus 30. Ma'am, ko na lang ma'am, 15, ma'am. 15 kay Ma'am Jody Prost and 15 kay Porinoy. Para parehas kayo ma'am merong watch hour. Ha? Lagay ko dito ma'am, 15 15 kay Ma'am Jody Prost and kay Porinoy. 15 WH. Oy, dumadami na si Ma'am Miles. Ma'am, damihan mo ang video mo, ma'am. Meron na siya guys na 15. 5 na lang guys, 5 na lang. Vince Production. Take your time, let me guide you, don't be shy. If you want me, call me now. If you feel the same, my heart can wait no longer. Just fly away with me. Salamat po host. Ayan, sige. Always welcome po. Jody Prost, Ulpakdan. Ayan. Sir, bigyan kita ng Ramon Pabilona plus 5. Ayan. 15 na si Sir. It's me, Basyang. Mega love shoutout naman po dyan kay It's me, Basyang. Keeping us also in her background. Mega shoutout naman po dyan sa iyo. And welcome po sa aking live streaming. Tambay po ako. Ito guys, si Porinoy. Kung di nyo pa kaibigan guys, napaka-cute nitong bata. Oo nga, nakakagigil. Oo nga, ang sarap kurut-kurut. Gigigil ako sa batang yun eh. Oo nga, ang cute as in. Poging-pogi pa as in.
Panoorin nyo yan guys, si Porinoy, may in love kayo sa sa batang yan. As in, he is a sweetheart. Oh, tinatawag. Yahoo, magandang buhay, mega mega love shout out. Sabi ni It's Me Basyang, o diba? Mega love shoutout naman dyan kay It's Me Basyang. Dikitan nyo na rin to guys, si It's Me Basyang. Kung hindi nyo pa kadikitan yan guys, It's Me Basyang. Dikitan nyo po yan as in. Napaka-legit and organic, highly recommended channel also yan. Okay, Chad, baka nga December pa dahil may COVID. Kay COVID, Chad, kaya matagal. Oo nga, Dwayne. Kaya ayaw ako sagot-sagutin. Ang bumakas galing dito, nabalikan ko na po. Ayan, sabi ni Harlem O. Ito guys, si Harlem O. Dikitan nyo yan. Marami yan na pandikit. Harlem, pahinga ako ng 5 mo kay Miles Arconada. Maka 15 maka 20 subscriber man lang si Miles Arconada. Sige na, please. Please. Naka 15 na siya guys, 15. O, diba? Meron ng 10 na iambag tayo kay Miles Arconada. Salamat Harlem. Okay, noted bahay niya. Ito si Ma'am Miles. MA1. MA1. Ayan. Premiere. Sige. 6:30 PM today. Uy, malapit na. Sige, pinalang natin. Ito. It's Me Basyang. Malapit na guys. Oh, ayan. Gulgul. Ano ba ito ma'am na gulgul to? A cleansing ceremony a day after interment. Ano yun ma'am? Pagkatapos magkakainan gano'n. Nakatamsak na ako. Nakatamsak na pala ako dito kay It's Me Basyang. It's production. 15 more minutes guys kay It's Me Basyang. Still watching, sabi ni Memetisay Bonachek. DJ Jonah. Huwag mo lang kalimutan i-follow up Chad. Maraming. Oo nga Dwayne, kahapon tinext ko yon tapos naglagay lang ng emoticon. Sabi niya, wait daw. Tapos ngayon tinatawagan ko, hindi ko matawagan, siguro nasa loob pa, siguro may gawa sila. Siguro hindi pa lumalabas. Baka nga pagod muna doon sila dance. Haha. Ano po ba yun, ma'am? Gulgul is a tradition widely practiced by the Ilocano tribe in the northern part of Luzon Island in the Philippines to drive away the spirit of the dead relative recently buried, that he or she may go straight to heaven. It is customarily done the morning after the dead was buried. It is participated in by all relatives who join the burial. Ganun pala yun. May tanong ako ma'am sa mga taga Ilocano. Totoo ba yung kapag may namatay sa inyong relatives, kapag last night ng interment, last night ba yun ng interment? Kailangan nyo magkatay ng 2 baboy and kailangan ipaubos yun ng araw na yan. You will going to serve to the yung mga naglalamay, kailangan yung ipaubos yung 2 baboy na yan, as in 200 kilos kayang ubusin. Mga ganon. Kailangan daw is 100 kilos. Yun daw ang mga pamahiin sa sa kanila. Mga Igorot side po ganon. Mukhang hindi na naman yun hindi na naman yun tawag dito. Hindi na pero ayokong magbigay ng opinion ko. It is because all of us have our views when it comes sa mga kultura natin. So be it na lang. Mga Igorot side. Oh, ganun po ba yan? Kasi once upon a time meron akong kasama doon na ganun yung naalala ko lang kasi he spend a lot of money for the sake of the last night burial ng kanyang father. But then I was just amazed kasi sabi ko nung namatay yung tatay ko, naalala ko noon is yung last night ng burial, nagpapansit lang kami. And yun nga, yung
May mga pansit-pansit, meron ding mga karni-karning mga ibinigay yung yung mga relatives namin. Yun ang hinihanda before, way back when I was 6 years old. Naalala ko na yan. Pero nung umuwi yung katrabaho ko from Taiwan, naalala ko lang na ganun. Nagkatay siya ng 2 malaking baboy na tag 100 kilos. And yung last night na yan, kailangan maubos yung lahat ng yon. Sabi ko, I just can't believe na kailangan maubos pala yun. Yun ang kanilang kultura. Yun. Ayun na nga, naubos yun. Tama po. Sa mga taga-Cordillera, ganon. Sir Ora, si StreamYard ba pwede dikitan at si Stream Element? Oy, sagutin nyo to, oy. Kung si StreamYard ba pwedeng dikitan at si Stream Element? Nanggigigil ako dito kay sir. Nanggigigil. Oy, eto guys, si Miles Arconada. Baka naman. Sige na. And yung ating super chatter guys, super chatter. Baka naman. Oy, 22 na. O, diba? Ma'am Miles, congratulations naman ma'am. Ma'am Miles. Baka pwedeng gawing 25 na yan. 3 na lang. Congratulations naman dyan kay Ma'am Miles Arconada. Sino pa ba? Yung ating super chatter guys. Si Ate Bing Shop Channel at saka si Ma'am Jody Frost. Kung ako sa inyo guys, kaibiganin nyo yan as in hindi kayo magsisisi kapag kinaibigan nyo yan. Trust me. Si Nightbot, madaming subscribers ako. Oo. Kasi may check na eh. Kapag ka guys, may nakita kayong may nag-chat sa inyo na ang pangalan may check, naka 100 subscriber na yan. Kaya si Nightbot, may check na yan, naka 100 subscriber yan. Si Stream Element, hindi pa. Alam nyo ba, alam nyo kapag ka ang pangalan niya is may katabing check na nag-chat, sa atin, di ba, walang mga check. Gaya ni Nightbot, kapag nakita nyo guys si Nightbot, may check siya, di ba? May check. Kapag nakakita kayong may pumasok sa inyong live stream na may check din, ayun, ang ibig sabihin yan is meron na yan na silver button o kaya 100,000 subscriber pataas na yan. Ganun po yun. Ma'am BNG Cooking Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am BNG Cooking and Vlog. Nagbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel also. Magandang gabi po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome ma'am sa aking live streaming, Ma'am BNG Cooking and Vlog. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am. Welcome back sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel. Ma'am BNG, asa na ba si BFF ko? Si Ma'am Jap G. Hindi na nagla-live stream tuwing tanghali. Na-miss ko yun. Harang po ulit host, Ma'am Judy. Thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am ha. Ang dami ko ng utang na loob sa inyo. Ang dami ko ng utang sa inyo. It's never the right time, whenever you go. When little by little to lose nothing at all. Or every moment, I start to play. But all I can think about is you not everything. You hurt under the surface, like troubled water running over. Something you with this whole. It's production. So, before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the soul to ever so. Before you go, was there something I could have said to make it all so perfect? Kill me how I can make you feel so worthless. Di ko din po alam eh. Nakakamiss nga po siya. Ayaw paramdam. Nag-chat po ako. Wala po siya reply. Oo nga, sa akin din. Kami ang marami. Ala ka? Ako ma'am ang maraming utang na loob sa inyo, ma. You know what guys, tama na sa akin yung nandiyan kayo, diba? Nakasuporta sa atin. Okay lang naman yun, guys. You don't have to, Kaso yun na nga yung sinasabi ko sa inyo. Ay, Ma'am Judy, kayo talaga, magbabiolate kayo ng
ng tawag dito, community policy ko. May community policy ako, no? Unang-una pa lang, sinabihan ko na kayo. Hoy, Uncle, 26 na po siya. Sobrang dikit ko sa 5. O, diba? Sir Ora, panoorin mo naman ang new upload ko. Maarting itim na langgam. Sige. Panoorin natin yung maarting itim na langgam. Eto. Office of the Philippine President. Oh, dito sa atin Duterte tayo. Hindi. O, diba? Ang maarting itim na langgam. Bakit? Wala. Mix Club. Hindi. Mix Club. Dito sa amin yung mga kasamahan yan. Mandito sa amin yung mga kasamahan yan, sir. Siya yung alibughang anak ng itim na langgam dito sa amin na lumayas na hadad sa inyo. Ayan. Yan yung comment ko, sir, ha? Huwag mo nang basahin. Ganon din yon. Wow. Hello, Mr. President. Sir, hello naman dyan kay Tatay Diggs. Anga po ako sa inyo. Nobody's home, just me, you and me alone. Feeling just playing hide and seek, it's getting hard to breathe. DJ Jonah Sagino Remix. DJ Josh Siva Remix. I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you, you never share your toys or communicate. Okay na, Sir Ora. Ayan. Sige po. Uy, si Ma'am Miles Arconada, ayan. Congratulations naman dyan for reaching 26 subscriber. Bukas gawin naman natin, ma'am, na gawin natin 50 uli. Uy guys, hindi na ako magtatagal guys. Ay, ilan na lang? 8 minutes na lang ako guys. Kasi pupunta pa ako dun sa merong yung biyanan ng kapatid ko is na mayapa na. So pupuntahan namin, makikiramay kami, as in maglalamay din kami. Hindi na ako guys magtatagal. I have 8 more minutes to go. PH BBM, diba? Sino ba iboboto nyo guys? Bago tayo tapos, ayan, sino iboboto nyo? Presidente. BBM. Lugaw. Lugaw pati. Lenny. Sino pa ba? Lacson. Ay, Isko naman tayo. Isko. Sagino Remix. Sino pa ba gusto nyong ilagay natin? Si Isko, si Lenny, si BBM, si... Huwag na, tama. Tama na to. Sino pa bang tumatakbong presidente, guys? Meron na si BBM, Lenny, Isko, yan. Sino pa ba? Si Pacquiao. Pacquiao. Sino bang gusto nyong iboto, guys? Ayan. Pwede na kayong bumoto, guys. Alam mo na. Malaman natin kung sino bago tayo magtapos. I have only 6 more minutes, guys. Okay, somebody cast their vote. Ayan, meron na tayong 2 nagboto. Ayan. Sulit, di ba? Si Discarding Solo, ma'am, nagbababa ng kanyang bahay, guys. T1, Tito, T3, guys. T1, Tito, and... tama ba? May T3 ba? Tito. T1, Tito. Sulit. Sige. Sir Ora, wag ka nagsasabi ng di ka na magtatagal. Uy, tigilan mo yan. Pangit pakinggan. Kailangan magtagal ka pa at marami ka pa matuto. Hindi na ako magtatagal sa aking live stream. What I really mean.
Kasi inagahan ko guys yung pagla-live stream ko kasi nga pupunta kami doon sa sa lamay ng halos kumpare ko talaga 'yon. Kumpare ko talaga 'yon. And biyanan ng kapatid ko. Kaya nga nakikiramay kami sa Bello family, di ba? Bello family. Ano kaya to ni Vicky Bello? Okay, someone vote for BBM. Yun, ayusin mo, sir. Sige. Harlem, mag-live stream ka, Harlem. 5 more minutes na lang ako, guys, ha? Thinking that we got time and you wanna keep it in. Discarding solo, ma'am, na nandito sa atin, guys. Keeping us also in her background. Kita-kita tayo uli, guys, bukas. Ayan. DJ Jonel sa Dino Remix. DJ John Siva. Same time, same station. And maya-maya, guys, puntahan natin si Harlem O. Maya-mayang alas 7. Ayan. And maya-mayang alas 10 si Ma'am Adel Sulit. Wag ninyong kakalimutan. Bukas, guys, alas 3 ng hapon. Si Pri, ayan, si Ma'am Jonah sa Lundaga. Ayan, alas 3 ng hapon yan, guys. Don't hide to what's near. You're not shy, so baby, you feel good. Don't hide to feel it. I want you out in the pouring rain. I want you down on your knees. Praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me up and tie me down. PH, di ba? Philippines. It's been you to me. See you bukas, di ba? See present once your name was called, guys. The correct spelling of the word pre. Uy, kumusta na kaya yung Sino na ba yung pre? Yung nagpauso niyan? Yung present na yan? Sino na ba yon? See you again tomorrow. God bless everyone. Stay safe. Oo nga, guys. See you again tomorrow, guys. I have 3 minutes more to go. Ayan. Magpapasalamat ako, guys, sa inyong lahat sa ating super chatter. Maraming salamat sa mga tumulong, guys, na na pumunta sa ating kay Ma'am Miles Arconada. Thank you naman diyan, guys, sa inyo. Si Rustom, oo nga. Pag okay na lahat, pre, gabi ulit ako. May sariling mundo na ako doon. Wala nang makakapigil sa akin. Sige. 8 o'clock ka na naman, pre, ulit. Sige, pwede ko bang ipag-live stream ng alas 4 alas 3 si Little Aura ko. Ipag-live stream ko yun, guys. Tinesting ko si Little Aura ko kanina kasi I really have to update also Little Aura kasi nga, kailangan kong i-update din si Little Aura ko. Kaya ipinag-live stream ko kanina. Mabilis lang naman pinag-live stream. DJ John Remix. Maraming salamat, guys, sa inyong lahat sa mga nakaantabay dito sa atin. Ako po ang inyong lingkod, Urago, nag-iiwan pa rin sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And I do hope, guys, that you are all enjoying while you are in my live streaming and enjoy the rest of the night, guys. Advance Merry Christmas naman sa inyong lahat. And kita-kita tayo, guys, kay Harlem O at saka kay Ma'am Adel maya-mayang gabi. Ay, maya-maya lang. Ako po ang inyong lingkod, guys, Urago, nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat and enjoy the rest of the night. I love you all, guys. Bye, guys. DJ Jonel